Yo, what's up mga kabogs? So, panibagong tips and tricks na naman tayo mga kabogs. So, kapag ginagamit yung phone nyo kahit anong gabi na mga kabogs, yung phone nyo consume pa rin ng power. So, ito po yung gagawin natin mga kabogs. Yung natutulog ka na pero ang phone mo umaandar pa rin kumukuha pa rin ng malakas na consume ng power mga kabogs. Kaya nalulobat yung phone nyo. So, ito po yung gagawin ninyo mga kabogs. So, una, punta kayo sa settings lang mga kabogs, settings. So, hindi mo na ginagamit yung phone mo mga kabogs kasi tulog ka na, may trabaho ka pa, may work ka pa. So, ito po yung gagawin nyo mga kabogs. Sa mga Realme user dyan mga kabogs. So, una, punta tayo sa Real lang yan mga kabogs, Real. So, tap Real, tap. So, may super night time standby dito mga kabogs. So, anong gagawin natin mga kabogs? So, tap lang, tap. So sa inyo mga kabugs, yung hindi pa nakapunta dito, naka-off yan mga kabugs, naka-off. So, ang gagawin natin mga kabugs, turn on lang yung mga kabugs. So, your phone will consume less power at night when idle. The network connection and sensor will also consume less power. And background activities will reduce. However, there may be delays in receiving message. So, magde-delay lang ang receive message mga kabugs. Pero nakakatulong po ito mga kabugs na hindi po nakukonsume ng malakas na power mga kabugs, hindi na malulubat yung phone yung mga kabugs. So like po tayo mga kabugs kasi wala po itong like lang. So yun lang mga kabugs ang tinuturo ko mga kabugs. So sa hindi po nyo tine-check yung settings nyo, so manood po ka dito mga kabugs kasi 100% legit po itong tinuturo ko mga kabugs. So salamat sa panonood and don't forget to subscribe my YouTube channel para updated ka sa aking magandang mga video mga kabugs, katawanan, Mobile Legends and tips and tricks mga kabugs. So subscribe na mga kabugs and God bless inyo lahat mga kabugs. So salamat and be safe always. Bye.